Hi, si Manang Helen eh. Hi, madung buntag. January 3 na karon. Nakos ang anak Daris Cortez kay birthday ni Pitjoy. Play dati mo day. 9. Happy birthday. Mo ni ang apong dala, apong una nga baje, anak sang laki nga nasa Patrocinio Cortez. Karon mao na ko dani, wa ko nag-vlog hapon kay pagabot na dani gapon ang daghanang tao nagtagay. Kaya dahil mga barkada lagi nga dito kay kanang barkada dito di mawanin sa mga barkada bawon sa ano naman ning sa barkada hinja wag ko lang pahalipay ni Pitjoy hang Tagalog gamay pang palit og cake. Muna isang mama magpapakaron tapos nagbilaran kay mo pa itog cake hinja kita laman taon ja ug sa mahimo dani jasang birthday kay mo malagi nga way daghang mamiso kay tungod sa manunuay COVID mo na nga kamag isang mamagpapaling ako sa gdaran basin makapait na pansiton o unsa huwag na ginagmay nga pahinungod sa isang adlaw nga tawahan. Day, happy birthday day na happy birthday sang apo na isang tita Biuliwa kang anhi kay way kapamiliti oras bay sa nabilin ano Jasilin, di po he kay ito pa isang isa ka bata nga nagsugod na si Rog Module mang ako rin tayo nang nigani o nasa Sanjilito ilang tatay muna kita lang tayo sa aghandaan o paniod to ba or snack ba or panyapon ko kay baw lagi kay ito pa nila ko sa gdaran sila mga hindi na at ang makitaan sa lamisa o kung say color sa cake ni Inday say cake mong ganyan day flavor say mong ganyan sa mama ha? Chocolate mo? Chocolate ko na Ija sige mo na to takita laman tahan sa hello guys sama na tutok hindi mo na ipaisan sa garden to isa rin hindi sa pala mong luto ni mo guard Magluto, may tubig. magluto ng tubig sa man magulong sama oh di nang utok dano ginaw pa hindi na utok niya ipaisan ipaisan ba yes manulit ng tubig maghihaw man o Mano nih. Lang. Pero? Paano ikan? Bago ni baboy. Oo. No. sige sa mong dahon kay gamay man Kaya na. masunog na Hindi lang. Panahiyo man. paniod to daylong Pero gidagan ko tubuon hapon. Okay. Buhat talaga ako. Mandi pa. parang sa hatog day isa ka ba nung nakugas? Ikaw sa Wawit. AGR? Lah, wait tuwi may. Ah, kanang kamagwangan? Hmm. Katong kamanghuran? Namagwangan. Ang kamanghuran kisa man, awa, di ikaw. Isa man eh, padugo to. Ano sa balik? Sila? Ay, naurok na? Anadakpan? Kaya Kinadakop. Kuya, sa yung itlog din. Kotsa kaya kumuhaman. Tawa mga bata. Tawa mga bata dito. Ano si cellphone? Ano? Labay ning mga sipon ng Cellphone, tunog ko. labay cellphone mo itong kuan. Man. Labon nudri pa. Ay, ito, Ipad ning mga sipon na ba? Gabihin ko sungot na lagi away dito sa sud sa kurto kay Sama na. bahin sa Ito cellphone. na long. Atay. Kanay mo guard sa mana. Manok.
Sa, kanya-kanya silang luto lah. Naning voluntaryo luto ari. Okay. Ito na kanulbi na. Pansit na. Ako kuno pansit. Magic sa tengdek. Oh, og tiil. Sugbatela ho ah. Gahin na nay. Madara na. Basta duha man ka. Oh, sakto na kagipon. Ah, lagi ng tiil. Kanang paborito sinugbang tiil. Sama pansit ni. Pawong sa kinain tambok. Ah, parang na rin isa. Barang yung tayo gidad. Pag tayo gidad. Yut joy. Pa may 9. Pa manggod. May 9. Nawi. Ano day? Ano day? Hindi lang na na. Oh, di na 9. Wajib kuan. Ay, galing. Wala na ni bikuhon. Kasi malikod eh. Ano sama ni? Nakulo niya. Ini ay jeng kau minum baru ni itu man. Na, ako magpansit. Ida may luto dari. Ako, sa ko ibala kayo katos bay, pansit Japon. Ako ito luto pansit. Pero ako may chip ko. Kasi sa ano? Sudan sa long, isa sa sound dari. Sila na sa. Dari, pulyo. Kuha sana. Na. Dio. Pila ni dala rin doon sa inyong vlog. Nay, nakadala na ka? Sinta ka po. Sila? 55. Kabagoy buwan. Pagpasa. Kubla na yung mo sa kwenta. Sa? I-withdraw na. Hidro. Ano magkadalar? Salo tu mo. Tay atay dog. Hindi lagi halong, Tin. Ito alay ka nang vlog ko. Ako masud mo gi. Pinit mo na. Ano tayong pantay? Wapa, pit pa. Asay mo yung dapit sa gawas kids. Ha? Asa dapit? Dida. Alam ko nun, sa Jida. Kasangan, si mong sister. Lima. Ha? Lima. Fredo. Ay. Sa tao to. Walan. Storya. Tingog. Sampitay, may So, suod. abot na siya. Dida. Mabot bitaw ni. Ay, Ang mga Tes. kalors lang nasod. Musta na? Nagluto mi, nagluto. Suon ko nung kids, nas Jida. Nagluto mi karon. Tara na. Oh, nagluto mi karon na kay birthday sa anak nandi. Tito Joy. Musta Kuya naman? rin ko sinira kay. Hinayar rin ko sinirong. Dito. Mali mo na ako sa dito. Itlog, ha? Mali mo na ako YouTube. Kanang? Mali mo na ako YouTube sila ba? Actual minti, mag-online ang mukuhan. Kung ano siya, mag-online kay kunara mo ito sa hakuan sa request ng amo. Ano yung tablita sa ni? Ano sa ka? Paano mo nagini mo, Jay? Ganihan dahil yung kung kay bago sa handaan. Ang handaan di ay paniuto. Ganihan pag isulan hawak ko kay bago kay dito sa taglaran na yung magambinazi nga paniuto kuno kay ng hapon busy siya ni kahapon kay magluto na pagtinda para bulhay. Monggi paniuto ang handaan sa birthday. Kay ng hapon magluto ng pusag paninda para bulhay para ugma. Monong utto aga mong gihanda karon.
Handang ginagmay na god para malang di pagpingaw ang bata. Ano si handa sa birthday. Para ko diha, meron. A few moments later. Tingog doy. Dati. Happy birthday, Budoy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Wala lagi sluha. Hoy! Dali na mo! Welcome to my vlog. Ikaw kawasas na wali ay. Anday lang. Dala mo, kakwa mo. Hoy, Pikjoy! Sana? Asa siluwa na diwa diha? Kay? Ato sa ito lima? Sa tinggal. Wala man to siya. Welcome to my vlog. Ano lang? Ano doy? Tubla to. Ay, manakal ko. Pabla to. Di ba? Pabla to. Madam. Wala mo sinuwa ka ugad, oy. Uli ni mo. Ano to ba nito? Taka ko. Ano na kadamihan? Wala kay si Juan, Gisa. Masawa. Ma! Ito na to. Ito sa card. Ikat na lah. Ano ma?
Bibi oh. Ito, dali na to.